ready? You ready? Smile, mami, smile. Ready, ako mahiwi na ron. Sa research na ron. We'll see kung mag-work siya. Ang gamit namin is L'Oreal Excellence Cream. Color F1, ano? Ayan. Ayan. F15 Maple. Medium Maple Brown. So, we'll see kung mag-work siya. As of now, wala pa ako nakikita ang kulay. So, I don't know. So, ayan. We're done! By the way, itong aming gamit, this one, ano man tawag nito? Anong tawag nito, ma? Neckline liner. Ewan ko, basta liner siya. Kasama itong ear protector. Tapos may mga suklay and everything. Pati yung mga... Asan na ba yung kanina? Basta yung mga hairbrush. Tapos, meron pa siyang kasamang... May kasama pa siyang gloves. And then, ito yung mga cups. Ayan, mga cups. And then, yung, ano ba? Yung mga, may hair clips din siya. So, ito po galing lahat sa Amazon. Care of Amazon.
Pero hindi po siya sponsor. Binili lang siya sa Amazon. Time check po 4:15 dito sa amin. So, around 5 o'clock. We'll see later kung anong nangyari sa hair ni Mudra. Okay. Smile, Mother. So, ayan ang ating update. Kumakain na po ang ating customer. Mami! Gutom ang customer. So, 30 minutes after ito siya. Ayan. Ayan yung result na ating hair color. Ang liwanag ng aking hair. This is the finished product. Hi, Mom. Yan. Tupong ra? Yeah. Yan. Ganda. Ay, pakuha ng kataas, anak. Like it. Hi, Mom. What would you like to say to me? Thank you very much. Mami, tanaw pa kumiyag thank you. Thank you very much. At least naputlan akong buhok. Pastilan. Yay! So that ends our vlog. See you in my next vlog. Ah, diba? Si Mother.